Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong hisgutan kining laing pamaagi sa pagtest sa COVID-19 kung natakbuyan ba ang usa ka tawo o wala. Masayon kuno kini nga pamaagi mga kapuso, pinaagi lang sa paghatag og sample sa imong laway og masuta na kung positibo o negatibo ba ang usa ka tawo. Karong buntaga makauban ta ang kadagkuan sa Philippine Red Cross Cebu, ang administrator sa Cebu Chapter, Attorney Maria Vera de Jesus. Good morning, Attorney! Good morning, Sir Nico, at sa mga inyong mga tagapanood. Magandang umaga po. Thank you so much for joining us this morning, Attorney. Kumusta na po, Attorney? We heard ngayong araw, February 5, yung rollout ng Philippine Red Cross ng ating saliva PCR test. Yes po, totoo yan. Ngayon nga po yan, February 5. Pero kahapon po, February 4, nag-run na tayo, mga samples yan na galing sa ating mga volunteers at sarili nating staff para po yan sa bahagi pa rin ng ating training na sinimula noong February 2 na inyo rin pong nakita. For the information of our viewers, Attorney, ano pong pagkakaiba ng nakasanayan nating swab test at saka itong saliva test? Wala po siya halos ipinagkaiba. Pareho lang sila. Ang pinagkaiba lamang ay kung paano kukunin yung sample na iraran natin para malaman natin kung kayo ay positibo or negatibo nga ba. Pareho din po yung ginagamit na equipment, RT-PCR gold standard. So ibig sabihin po, kahit laway na yung ginagamit natin, sabi nga, laway test. Ito po ay laboratory-based na rin. Ang accuracy ay 98.23%. At ang maganda po kasi nito, siya ay hindi masakit. Sabi nga, non-invasive. Hindi katulad nung sa nasopharyngeal na talagang kapag medyo sensitive ang ating mga ilong, mababahing talaga tayo. 1 ml to 2 ml lamang po ang kailangan natin. So, meron din po tayong instruction bilang bahagi ng role or responsibilidad ng mga authorized specimen collector. Attorney, may mga guidelines daw kayo before you administer or ikaw mismo yung tao before mag-undergo ng saliva test? Like yung pwede bang kumain beforehand, Attorney, or uminom ng tubig or juices? Maganda po na itanong ninyo yan, Sir Nico, kasi meron tayong mga kailangan ding obserbahan. Ano po, bago tayo mag-self-collection. Unang-una, huwag kumain, huwag uminom, magmumog, o manigarilyo sa loob po ng 30 minutes bago po tayo magbigay ng laway, bago po tayo magbigay ng sample. Sa mga babae po, hindi rin pwede yung naka-lipstick. Kasi yung lipstick po kasi yung color niyan humahalo sa saliva natin. Maapektuhan ang credibility ng sample kapag nahaluan yan or hindi naging consistent ang kulay na ilalagay natin sa sterile tube. Iipunin po, Sir Nico, yung laway. Ipon. Yan, iipon mo yan sa loob ng bibig mo. Hindi po pwedeng ispit lang o yung dura. Kasi ang mangyayari po niyan, puro yan bula. Ayaw natin ng puro bula na laway. Dapat may likido. Kaya dapat iipunin. At syempre po, takpan ng maigi. Kailangan takpan yung specimen at pupunasan din. Ang gagawa niyan ulit, ayun ulit kliyente. Siya ulit ang gagawa niyan. Kaya yung cross-contamination na iiwasan. Attorney, pero may ibang hindi pwedeng, siguro mahihirapan sila sa pag-gather, pag-ipon ng kanilang mga laway. Like children, for example, or senior citizen. Yung sabi mo, Attorney, yung mga, what if yung mga may gingivitis, Attorney? Ito pong mga pasyente or kliyente natin na mahihirapan na mag-ipon ng laway, kunwari yung mga sanggol o matanda or may mga medical condition. Meron po tayong yung sa dropper po, yung plastic. Isa po yan sa mga ipapadala na extra ng ating national headquarters. Siyempre dapat sterile din. At yun ang magko-collect ng specimen. Doon po sa may mga mouth conditions, medical conditions, kunwari gingivitis, may bleeding, maaapektuhan ang quality ng sample kasi maghahaluan ng kulay yung laway. We will still recommend for that patient na mag-undergo ng nasopharyngeal RT-PCR test instead of saliva test. Attorney, sa mga nagtatanong din po, Attorney, yung presyo nito, Attorney, this is more affordable kaysa kumpara sa RT-PCR po, sa swab? Oo, Sir Nico, more affordable. Malayo-malayo yung presyo. Kasi 2,000 lang yung saliva test natin at bababa pa yan. It could lower down up to 500 pesos.
depending on the response and call of the general public. Kumusta po yung yung releasing ng results, attorney, nito? Ilang days po? Ang releasing of result po natin, Sir Nico, is 24 hours. Philippine Red Cross is committing for a 24-hour turnaround time. Attorney, to cap this off po, message po sa mga nanonood sa atin ngayon. We cannot fight this COVID-19 alone. Lahat po dapat may parte. Magsimula po tayo sa sarili natin. Have yourself tested. Protect yourself so that you can protect others and your family. And with that, we'd like to thank you for your time this morning. Maraming salamat din sa iyo, Attorney Maria Vera de Jesus, ang Chapter Administrator sa Philippine Red Cross Cebu. Thank you, Attorney! Thank you po. Thank you. Salamat!